Ay, ganda mga ka-adventure. O ayun, so nagbabalak mag-ride papunta rito. At ingat kayo sa mga kurbada, no? At masyadong sharp curve. So ayun, ganda ng view rito, no? At kung makikita nyo yung mga bundok na yan, at yan ayun yung bundok ng Sangay at bundok ng Eriga. So ayun, at ito yung bundok ng Isarog. At sige, adventure, akit tayo. Nasa taas na tayo. Ay, ganda. Wow. Dito talaga anli ahon, no? Update ko na lang kayo ulit mga ka-venture. Let's go. So hello mga ka-venture, at tayo nagbabalik. dito, no? Ayan is NBC Resort Hotel. Dami na rin dito, no? Ayan, nakita.
At kung nasa baba ka, parang hindi mo siya akalaing may ganito rito sa taas. So, ayun na nga, ang ganda ng view dito. Ganda. So, ayun, nakakatakot ang ganito dito. Dead end na to, no? So ayun, magtatanong tayo mga kabensure, no? So, at nandito na tayo sa pinakatuktok. At yan yung inaabot ng motor, no? At pagdating dyan sa dulo, sa taas, bale, dead end na siya, eh. At hanggang dyan na lang yung kalsada niya, no? At dito, no, mas maganda yung view dito. At kung maganda yung panahon at maganda yung kuha nitong video. So, ayun, no, ang ganda ng camshaft. Makikita nyo yung mga bubong na yan. At kukunti pa lang yung mga bahay, no? At ito talaga yung probinsyang dati. Malayo sa syudad. So ayun, at baba tayo. At dahan-dahan na tayo pababa. Dahil puro na to freewheeling. Oh, hell! Freewheeling na tayo. Let's go. Huwag sana ito manghabol yung aso. Kasi delikado manghabol. Matatakot tayo. Magugulat tayo. Yun. Grabe lamig. So yun mga ka-venture,
At umaambon na nga ang ating kahinaan, no, ang ulan.